Legend ang alam kapag may bagong... Teka, puro games ka lang, Mobile Legend ka alam ah. Parang nadali tayo doon ah. Aray, sakit. What's up again, YouTube? Mga YouTube peeps, what's up? Ito naman tayo ngayon for another reaction video. And this time, medyo mainit-init pa to. Mainit-init pa, presko pa to. Mga ilang hours pa lang tong nilabas. Ating i-review itong music video or music ni Badang to. Medyo malupit. Kaya ito, check natin to mga friends and relatives. Alright, here we go. Wala nang paligoy-ligoy pa. Let's do this. Badang 2TV. Let's go. Ayan. Griffin Music! Griffin Music. Hey, Ano ba problema nyo? Problema nyo, ayusin nyo. Hindi problema ng iba, pinangihimasukan nyo. Ang nilinis nyo nang napakialamero pa kayo. Kayo na tong mga santo. Ano to? Diss track? Teka, ini-start natin to nang hindi pa natin nalalaman kung ano yung title pala. Pakialamero. Yun pala yun. So, diss track nga ito. For sure. Pakialamero. Uy, happy birthday to TV. Alright, tuloy natin to. Mukhang interesting ito mga ka-YouTube family. Griffin Music! Badang! Hey, Ano ba problema nyo? Problema nyo, ayusin nyo. Hindi problema ng iba, pinangihimasukan nyo. Ang nilinis nyo nang About sa mga pakialamero to. Ito, tumutugma to sa panahon ngayon. Daming pakialamero. No, hindi problema ng iba, pinangihimasukan nyo. Ang nilinis nyo nang napakialamero pa kayo. Kayo na tong mga santo. Kinang ina mo. Woo! Grabe ang kunat, ang lutong. Problema ng iba, pinangihimasukan nyo. Ang nilinis nyo nang napakialamero pa kayo. Kayo na tong mga santo. Kinang ina mo. Ano ba problema nyo? Problema nyo, ayusin nyo. Hindi problema ng iba, pinangihimasukan nyo. Ang tatanda nyo na inutil pa rin kayo. Puro lang dito Badang. Kinang ina mo. Yan kasi maraming yung halos mga hip-hop dito sa Pinas ngayon, puro halos badang yung mga content, mga topic nila ngayon. So, ayan, siguro hindi nakapagpigil si Badang. So, ito ngayon, may ginawa niya ng kanta. Ayan, patama sa mga tumitira, lalo sa mga pakialamera. Right, tuloy natin. Di problema ng iba, pinangihimasukan nyo. Ang tatanda nyo na inutil pa rin kayo. Puro lang dito Badang. Kinang mo. Ang tatanda nyo na inutil pa rin kayo. Mang, puro ka pangalawang beses na yan. Matanong ko lang, kaldero nyo ba meron laman? At nag-aaral ka ba na mabuti? O aking kapatid, baka sagot mo sa test mo. I don't know what the fuck you did. At mabuti ka ba na bumibili ng gamot nila? Baka hindi naman kasi magaling kang kupal ka. Tapos puro games ka lang at Mobile Legend ang alam kapag may bagong... Teka, puro games ka lang, Mobile Legend ka alam ah. Parang nadali tayo doon ah. Aray, sakit. Parang tinamaan din tayo doon ng konti. Konti lang. Taplis lang naman. Teka ba na bumibili ng gamot nila? Baka hindi naman kasi magaling kang kupal ka. Tapos puro games ka lang at Mobile Legend ang alam kapag may bagong skandal. Unang nangihingi pa yan. Fuck your shit ka. Oo nga naman. Yung mga may scandal video, lalo na yung napopost sa FB. Usually yun nga eh. Pa-PM, pa-send. Yung mga may scandal. Marami kasing gustong, alam mo na, makisawsaw or manood or yan. Patama talaga tong ni
badang na to. Ang galing. Alam kapag may bagong skandal, unang nangihingi pa yan. Fuck your shit ka, screenshot sa picture, sabay post pa. Nag-enjoy ka na nga pero sila'y binabastos pa. Ngayon sabihin mo sa'kin kung sino ang garapal minag. No? Yung nag-enjoy ka na, tapos, ano daw? Pero sila'y binabastos. Screenshot sa picture, sabay post pa. Sabay screenshot. Yun yung mga kadalasan. Tulad ng mayroong mga reklamo kay Rappi na mga yung alam nyo na, yung lalo na mga sa video call na tinatawag nila. Tapos yun nag-enjoy ka na, tapos sisiraan mo pa, sabay post pa. Enjoy ka na nga pero sila'y binabastos pa. Ngayon sabihin mo sa'kin kung sino ang garapal. Nag-aaral ka naman pero asal mo animal. Ganyan ka ba kinalaki ng nanay mo? Parang rebelde kung nag-iinasok ka pre. Halatang tamay ka lang sa kalye. Pero wala akong pake-pake. Alamero ka kasi pake. Hanap pake-pake. Tignan hilalaki. Puro pake. Alamero ka kasi pake. Hanap pake-pake. Tignan hilalaki. Ano ba problema nyo, ayusin nyo. Hindi problema ng iba, pinangihimasukan nyo. Ang nilinis nyo na nga pakialamero pa kayo na tong mga santo. Kinang ina mo. Ano ba problema nyo, ayusin nyo. Hindi problema ng iba, pinangihimasukan nyo. Ang tatanda nyo na inutil pa rin kayo. Ang tatanda nyo na inutil pa rin kayo. Ihimasukan nyo. Ang tatanda nyo na inutil pa rin kayo. Puro lang dito badang. Ito naman si Mr. Rapper. Sorry to na super gangster. Pero iyakin din pag binabasag siya ng basher. Sino kaya ito? Mr. Rapper daw. Puro lang dito badang. Ito naman si Mr. Rapper. Sorry to na super gangster. Pero iyakin din pag binabasag siya ng bashers. Ito yung malakas manggago at malakas din mang insulto. Pero pag siya ginagago, halos magsumbong itulpo para. Teka lang, parang papunta to sa makagago. Pero ewan ko, meron bang makagago ni at badang? Kasi yung rhyme niya, puro gago. Malakas din mang insulto. Pero pag siya ginagago, halos magsumbong itulpo para siyang si makagago. Mas masel. Yun nga. Fuck shit. Sabi na nga ba maano din to yung rhyme niya kasi. Sabi ko na nga ba, yung rhyme pa lang, papunta talaga kay makagago. Pag siya ginagago, halos magsumbong itulpo para siyang si makagago. Mas maselan pa sa bobo, di siya pwedeng banggitin kasi magwawala ng todo para. Parang si makagago. Hindi siya pwedeng banggitin kasi magwawala ng todo. Maselan pa sa bobo, di siya pwedeng banggitin kasi magwawala ng todo para siyang uhuging bata na kulang sa pansin. Pag di mo pinapansin sa flip top ka aasarin ka. Sa tingin ko naman dati pa siguro style ni makagago yung ganun, yung tipong pa-hype mga dises para yun kasi usually yung shortcut dito sa social media yung kailangan kasi magbigay ka ng hype para maboost agad yung pangalan mo. So yun nga yung kadalasan ginagawa ng iba. Nagpapasira ng pangalan sa umpisa, tapos nag-boom. At the same time, pwede ka naman mag-convert. Pwede ka naman maging mabuti. Parang artista rin yan sa umpisa, para kang kontrabida. So, kung hindi mo naman talaga yung ugali, so, in the long run, pwede ka rin mag-switch back to be a formal influencer or marami namang gumagawa niyan kadalasan. Karamihan ngayon is yun, yung mga dating pa-hype, mga yung akala mo ganun sila kasama pero in person mababait naman. So yun, sa umpisa mag-hype lang na kumbaga kontrabida ka talaga. Pero yun lang, risky din yung sitwasyon na yun kasi hindi rin natin alam takbo ng mga ulo ng mga ibang tao. Buti kung abutin mo is, yun nga yung ngayon is
kasuhan na agad eh. Pero yung iba nga eh, talagang, alam nyo na, buhay talaga yung kabayaran. So anyways, tuloy na lang natin to. Di siya pwedeng banggitin kasi magwawala ng todo. Para siyang uhuging bata na kulang sa pansin. Pag di mo pinapansin sa flip top ka aasarin katulad. Tsaka parang wala na yun ata sa flip top si Makagago. Ewan ko lang. Hindi naman kasi akong talagang ano doon, updated. Lang sa pansin, pag di mo pinapansin sa flip top ka aasarin katulad ng tumira sa akin. Mga pukinginan nyo, mga feeling totoo, mga plastic din kayo. Hindi kayo nalalayo sa isang itlog na bugok. Puti nga ang iyong panlabas pero loob na may bulok. Kaya bago ka mahusga, tignan mo ang sarili mo. Baka mas kupal ka pa kesa sa supot na titi mo. What the fuck? Mas kupal ka pa kaysa sa supot na titi mo. God damn, badang. Tignan mo ang sarili mo, baka mas kupal ka pa kesa sa supot na titi mo. Itaga mo sa bato, sige husgahan mo lang ako. Pagkatapos manghusga, Diyos naman ang husga sa'yo. Ano ba problema nyo? Problema nyo ayusin nyo. Hindi problema ng iba, pinangihimasukan nyo. Ang nilinis nyo na nga pakialamero pa kayo. Kayo na tong mga santo. Kinang ina mo. Ano ba problema nyo? Problema nyo ayusin nyo. Hindi problema ng iba, pinangihimasukan nyo. Ang tatanda nyo na inutil pa rin kayo. Puro lang dito badang. Kinang ina mo. Huli ka ng huli, may sakit pala ang Yung ano eh, bago mo tawag nito, bago ka magwalis sa ibang bakuran, walisin mo muna yung sarili mong bakuran. masukan nyo. Ang tatanda Oh, yun ba yun? na inutil pa rin kayo. Puro lang dito badang. Kinang ina mo. Huli ka ng huli, may sakit pala ang nanay mo. Ang tatay mo merong kabit tapos iniwan lang kayo. Kanino kaya yung pinapatama? Sakit pala ang nanay mo, ang tatay mo merong kabit tapos iniwan lang kayo. Huli ka ng huli, baon pala kayo sa utang. Tapos yung kapatid ko naman iniwan ng maanakan. Huli ka ng huli, pabigat ka lang sa magulang mo. Ang laki ng katawan mo, palaki itlog ang alam mo. Ibig sabihin, gin palaki itlog lang eh. Bigat ka lang sa magulang mo. Ang laki ng katawan mo, palaki itlog ang alam mo. Huli ka ng huli, akala mo mga perpekto. Kung manlait ang tao, akala mo mga santo. Itaga mo sa bato, sige husgahan mo lang ako. Pagkatapos manghusga, Diyos naman ang huhusga sa'yo. Itaga mo sa bato, sige husgahan mo lang ako. Pagkatapos manghusga, Diyos naman ang huhusga sa'yo. Taan mo. Yun, no? So, yun. Astig. Tsak, marami na naman ang babanat dito. Marami na naman ang magko-content kay Badang ulit. Sigurado tayo dyan, puro Badang na naman to yung mga hip-hop sa Pinas. Halos karamihan. Ayan. So, yun mga guys. Sana you can give me your thoughts about this video. Alright. So yan, dito lang tayo guys. Kita-kits sa susunod na video. Peace. What's up? Enemy and friend is not an option. We all listen now, we go dance and start. Sing Salavina,